Yan po, luto na po yung ating special spicy Hawaiian na humba. Yan, sana po nasundan ninyo at masarap po yan tiyak. At saka, syempre, marami po tayong kanin dito at syempre, meron tayong soft drinks po para masarap po ang kainan. Yan, bago po tayo magmukbang, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa araw-araw na pagbigay niyo po sa amin ng pagkain. Kayo din po ang mga viewers po namin. Nawa po lagi po kami may makakain sa araw. Kayo din po ang buong pamilya po namin. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa talahin ko sa inyong bugtong na anak. So, Kristo namin tayo pagkitaas. Amen. So yun, hugasan po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Sili. Nakagat pa para sa inyo. Kain po. Lambot. Sobrang sarap. Sarap. Ito, kalambot.
Galing na. Lambot. Wow. Ayan po. Sobrang sticky po ng ano, yung sauce. Ang sarap. Let's just pop. Sobrang lambot po ng mga gatel. Sarap. Lambot. Sarap po talaga kapag ano, yung medyo manghang-hanghang. Bali ito po, yung timpla natin, typical na humba. Tapos dinagdagan po natin ng ano, ng itong ano, yung pineapple. At saka po ng ano, mapapansin niya meron po tayong sinama diyang ano, mushroom. Talagang special po yung ating humba. Excuse po. Busog na. Lambot. Sticky po sa ano. Abangan nyo po pala yung ano, yung ating ano, mag-outdoor po tayo. So titikman po natin yung mga pagkain po sa labas, mga street food, katulad ng tsaka yung mga sa mga restaurant po, mga sikat na restaurant dito sa Pilipinas. So ang tabayanan nyo po yun at lalabas na po tayo sa ating comfort zone. Yan po. Sarap.
Tamis. Matagal-tagal din po lutuan, mga siguro po. Abot po kayo ng mga 2 to 2.5 hours para malambot na malambot po. Sticky po yung ano, ayun po, dumidikit. Gusto. Sarap. Yan, simulan na natin ang ating shout out. Yan. Shout out po kay Trex Sabanal. Shout out po kay Renante Palacio. Shout out kay Clyde Ibar. Jerry Adla, shout out Alondra Diowerme from Jensan. Shoutout din po kay Camille San Vicente at always po kami nagpapasalamat kay Christy Malano. Thank you so much po. Ayan po, sarap-sarap talaga. Sana po masuportahan niyo po yung outdoor natin. Ha? May mga kasama po tayo, isa rin mukbangers. Kapatid ko po. Yung subo po. Paalam po.